Kabali pa nga report nga intay alawaten ni Mayor Garcia iti Burgos, Ilocos Norte. Binilin na dagiti agindeg iti coastal barangay nga lagdaen dan dagiti galba iti pagtaingan gapo kini Super Typhoon Uwan. Detalye pa lang kadetoy apo tutok bagyo manipod ditangay Burgos. Tutok bagyo IFM News Special Coverage. Idol Dennis, kumusta tan kamen? Yes, left and right, iti panangabala di Mayor Presidente Garcia, iti amin ahensya, nga daan iti paset, iti rescue, iti Burgos Ilocos Norte, gapit sang bahay, iti Super Typhoon Uwan. Iti lain nga kalman, kat kinatirat nung ti Mayor, iti sa aming department heads, agraman iti barangay official, iti na panang bagbakanakwata, iti panaglagdang ti bubong, iti pagtinan, para palang kalatoy seguridad dahil kaso lang na napigsa iti angin. Wala ti Mayor, iti gindag iti coastal barangay, iti kamurangan na bagaan, iti kagat sa sandanto, na madandanagan, iti kangitingitan iti bagyo, nga lumabas iti bukod tayo na probinsya, ngayon ko na kararaglaeng iti ang rong salakbid, pagkastagat hantime pa, dapat sinapasamak ijaya sebo, ang dinexpectar, narasya iti kapingsa iti bagyo. Pagkati naman, kini Mayor Presidente Garcia. Actually, katatapos lang yung meeting natin sa mga kasama natin yung sa mga responder at nakapag-prepare na kami. Actually, na hindi naman masyadong malakas. Kaya sabi ko sa mga tao na ang the best na gawin natin ay magdasal na sana malusaw yung sinasabi nilang bagyo. Kasi nakita natin yung nangyari doon sa Cebu na hindi naman sana mangyayari sa akin. At sunod-sunod yung bagyo na naranasan natin. At sabi nila ito yung pinakamalakas. Sana naman bahala na po yung Lord sa sitwasyon. So at least nag-prepare po tayo. So lahat po ng mga barangay, ganun din. At sabi ko sa kanila, ang meeting din doon sa barangay ninyo para din makapag-prepare tayo sa ating yung mga tao. Lalo sa may sa postal. At kung pwede, i-fix mo na yung mga bahay nila. Lalo na yung mga galba o yung mga roofing at sana hindi malipad. At sa naman sa Maka, dito sa Burgos medyo mataas. Meron lang tayo isang barangay na medyo sa Maha. Pero ano naman na baba yung tubig. Barangay, nakakamatin ti Mayor, nalis sa Malayos, Eduternal, kat dito yung Barangay Bugon, babayan lang dito yung Campo Santo, kay JT Pagsabwagan. Dito mga agda po iti bangkay, yung malagit iti napapalabas sa eskwela, iti nadakamat ng barangay, kaya't arig na, nalayos sangwana na, gabaw tinapisang as ganong, manipot iti bangkay. So iti agdama, iti bangkamit, iti mangalap iti Burgos na yaon demeten, iti nangatong lugar, para pala iti pasalana, iti agbaling apekto, may bagyo uwan. Iti agdama, iti bernal, kaya't nalulen, kaya medyo naangin, taktangan, kaya paset na, iti barangay Ablan, Burgos, kasangten iti dadumapay nga paset, iti Burgos Ilocos Norte, nga iti agdama, sibot pa iti Galman, nakasaganadan, anong pasangbay ng sapay loko mga Mayor, bagay di pa nagkagrara, ket malusaw, kung magsupi bagyo, ket saan nagturong iti dasyon na iti probinsya ti Ilocos Norte. Idol Dennis Alivio, Tatak, RMN.